What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. Welcome sa ating munting channel. At kung bago ka pa lamang dito, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell. Kung kwentong aswangan ng trip mo, ako na ang bahala sa'yo. Anyway, simulan na natin ang aswangan. Kumusta, Boss Creep? Itago mo na lang ako sa pangalang Biyong, 43 years old. Isa akong security guard na kasalukuyang nakadistino dito sa Manila. Mga 2 buwan na rin buhat nang madiskubre ko ang channel mo. Nakakatuwa kasi may mga ganito palang channel. Yung tungkol sa katatakutan. Madalas lang kasi namin pinakikinggan dati habang naka-duty ay mga drama. Masasabi kong adik kami pagdating sa mga ganon. Lalo na kapag gabi ang shift namin. Tahimik kasi, kaya mas nakakapakinig kami ng gusto. Siya nga pala, lahat ng pangalan sa kwento ko ay sadyang iniba ko. Kasama na sa akin. Mahirap na. Hanggang ngayon kasi, kinakabahan pa rin talaga ako. Sisimulan ko ang kwento ko nung baguhan pa lang akong gwardya. Nasa 2004 yon. At dahil criminology ang course ko, hindi na ako nahirapang mag-apply. Katulad ng iba, sa ganitong propesyon ang binagsakan ko kasi hindi ako nakapagtapos ng kolehiyo. Kinapos kasi ang mga magulang ko, kaya napilitan na akong huminto at magtrabaho na lang. Sa isang mall ang una kong pinagdutihan. Wala pang 1 buwan ay naging kaklose ko na ang katrabaho kong si Nanding. Halos parang naging magkapatid na kami. Sadyang magaan ang loob namin sa isa't isa. Nandyan na yung umupa kami sa isang kwarto. Nagtutulungan kami, lalo na kapag gipit ang isa't isa. Magkasama kami sa hirap at ginawa. Itong si Nanding ay sadyang babaero. May tsura kasi, tapos maganda pa ang pangangatawan. Hindi tulad ko na medyo patpatin at mahiyain pagdating sa babae. Madalas, nag-uuwi si Kumag ng babae sa boarding house. Kapag ganon, matik na. Escape muna ako. Sabi niya, wala naman daw kaso kahit nandun ako sa loob ng kwarto. Nasa taas naman daw ako ng double deck. Kaya kahit magjugyugan sila ng babae niya, ay wag na lang daw pansinin. Siyempre, hindi pwede yon. Ikaw kaya malagay sa katayuan ko. Bukod sa maiinggit ka, maistorbo rin ang pagtulog mo, lalo na kapag umuuga na. Kaya kapag gano'n na, ako na ang umiiwas. Lumalabas talaga ako ng bahay. Alam ko, maya-maya, tatawag na siya sa akin. Pagtapos na yung alam nyo na yon. Isang araw, mga buwan ng Enero yon. Natapos na ang kontrata ko. Bala ko sanang umuwi muna ng Bulacan para makapagbakasyon na din. Kahit 1 linggo lang. Tsaka na ako magre-report sa agency. Kaso bago ako mag-last day ay kinulit-kulit na ako ni Nanding. Nagpapasama ito sa Mindanao. Nagulat pa ako nang sabihin niyang napasagot niya na si Teresa. Yun yung babaeng helper sa kantin na madalas naming kainan. Nagpustahan pa nga kami dati na hindi siya uubra doon. Bukod kasi sa napakaganda, sadyang sexy din talaga. Pero mailap sa lalaki. Halos hindi nga yun nagsasalita kapag nandun kami sa kantin. Hindi rin halos tumitingin sa amin. In short, mailap na mahinhin. Kaya gano'n na lang ang pagtataka ko kung papaanong nadagit yon ni Nanding. Alam din naman sa lugar namin na chick boy tong si Kumag. Pre, sige na. Hindi na kita sisingilan sa pustahan nating beer house. Samahan mo lang ako sa lugar nila Teresa. Kailangan ko daw kasing umarap sa mga magulang niya
Agad-agad? Para naman magpapakasal na kayo ah. Isa pa, di ba may duty ka pa? Ano ka, mag-aawol? Tama ka pre, balak na namin magpakasal. Sa oras na humarap ako sa pamilya niya, pwede na daw kami magpakasal at magsama. Kasal? Sino ka ba? Saan mo tinago ang kaibigan kong chickboy na si Nanding? Teka, pahipo nga na leeg mo. Nilalagnat ka yata ah. Pare, sa maniwala ka man o sa hindi, seryoso ako kay Teresa. Mahal ko siya. Nag-file na rin ako ng 10 araw na leave para masulit ko naman yung pagpunta doon. Ha? 10 araw? Ibig sabihin, ganun tayo katagal doon? Nako, hindi ako pwede pre. Inihintay ako nila nanay sa Bulacan. Huwag ka mag-alala. Pag nakuha ko ang back pay ko, magpapainom ako. Pare, sige na. Wala talaga akong ibang maisasama eh. Isa pa, baka bigla akong katayin doon ng tatay niya. Langya ka? Di pati ako nadamay. Madadamay ako nakakatayin? Oo, at least hindi ako nag-iisa. Sige na pre, please naman. Isa pa, malapit na daw ang piyesta sa kanila. Di sakto, may happy-happy. Pero wala na kasi akong budget pre. Yung pera ko dito, pang-abot ko na lang kay nanay. Huwag kang mag-alala, sagot ko lahat. Wala kang gagastusin. Malaki naman na ang ipon ko, kaya wala kang aalalahanin. Ang kailangan ko lang naman ang suporta mo. Matitiis mo ba ako? Wala na ako nagawa nang mangonsensya na si Kumag. Nakakaawa naman kung hayaan ko lang siya na mag-isa. Hindi niya kabisado ang lugar na yon. At dahil sa best friend kami, hindi ko na natiis si Nanding. Isa pa, mukhang nagbago na talaga ang loko. Tinamaan na ng pana ni Cupido. Kung sa bagay, kahit sino naman ay madaling mapapaibig ni Teresa. Napaka-perpekto niya. Naisip ko, sana balang araw, makahanap din ako ng katulad niya. 2 araw lang ang lumipas, ay lumipad na kami tungo sa Mindanao. Kahit papano, ay excited din ako. First time ko kasi makapunta sa lugar na tawid dagat. First time ko din makasakay ng eroplano. Payapa naman ang naging biyahe namin hanggang sa makalapag na kami sa isang airport. Akala ko nga malapit na kami. Akala ko lang pala yun. Mga 5 oras pa kaming bumiyahe. Sumakay kami ng bus, jeep, tricycle. May habal-habal pa nga. Halos takip silim na rin nang marating namin ang isang liblib na baryo. Grabe, hindi mo talaga aakalain na may naninirahan sa lugar na yon. Halos gubat na kasi yung pinuntahan namin. Puro malalaking puno at matataas na talahib ang mga nadaanan namin. Mula sa espaltadong kalsada ay 1 oras pa naming tinahak ang baku-bakong daan at halos 1 oras pang lakaran. Grabe, sobrang nakakapagod. Buti na lang may kasama kaming maganda. Sa totoo lang, hindi ko maiwasang mapatitig kay Teresa. Napakaganda kasi niya. At oo, aaminin ko, umahanga din ako sa kanya. Pero syempre, respeto na din sa kaibigan ko si Nanding. Kaya distansya ako sa kanya. Gabi na nang marating namin ang bahay nila Teresa. Maliit lang ang baryo nila at halos lahat ng kabahayan ay kubo lang na gawa sa pawid at kawayan. Mainit ang pagsalubong sa amin ng mga kamag-anak ni Teresa. Parang inaasahan na talaga nila ang pagdating namin. Halos buong baryo ang nagpuntahan sa kanilang bahay. Kitang-kita ang galak sa bawat isa sa kanila. Nanding, ayos dito ah. Para tayong mga artista. Shh! Huwag kang maingay dyan. Baka marinig ka nila. Nakakahiya. Samantalayin mo na yan. Ngayon ka lang magpipiling artista. Matapos nga nun, ay nagtungo na kami sa kusina upang maghapunan. Ay, sobra naman tong mga kapitbahay nila Teresa. Hanggang sa pagkain namin, nakasilip pa rin sa mga bintana. Hindi ko alam, pero parang may mga sapak ang mga yun eh. Nagwika pa ang isang matandang kapitbahay nila. Teresa, Iya, sila ba? Abay, tiyak na magiging masaya ang nalalapit na pista.
Ngiti na lang ang naisukli ng dalaga habang nagmamadali itong kumilos upang iabot ang isang supot sa matanda. Sa totoo lang kasi, marami kaming dalang pasalubong. Malamang yung mga candy ang hinihintay ng mga bata na ipamahagi ni Teresa. May mga supot din na inabot ang dalaga para sa kanyang mga kapitbahay. Hindi ko lang alam kung ano ang laman ng mga yon. Maya-maya pa ay nagsipag-alisan na ang mga kapitbahay nila nang makita ng mga yon na umupo na ang tatay ni Teresa sa pagkainan. Malamang hudyat na yon na magsisimula na kaming kumain. Sa totoo lang, gutom na ako, kaya't natakam ako sa mga pagkaing inihain sa amin, lalo na yung sabaw. Sa tingin ko, bulalo yun. Ayos, siguradong marami ang makakain ko nito. Agad akong humikop na sabaw, pero nadismaya ako. Ano bang klase yun? Parang mainit na tubig lang. Napaisip ako, ganito ba talaga sila magluto dito? Grabe, ni konting alat, wala akong malasahan. At nang subukan kong langhapin yun, ay medyo malansa to. Hindi na ako nakatiis. Tinawag ko si Teresa. Nagtanong ako, baka may patis o kalamansi, o kahit asin na lang. Agad kong napansin na napatitig sa akin ang kanyang pamilya, lalo na yung tatay niya. Yung mga sandaling yon, medyo napahiya ako. Baka kasi isipin nila na hindi ako nasasarapan sa luto nila o sadyang maarte lang ako. Totoo naman talaga eh. Saglit na naghari ang katahimikan. Maya-maya pa ay binasag na ni Nanding ang katahimikan na yon. Nako pre, may sipon ka pa rin yata eh. Eto, tikman mo tong dinuguan. Sobrang sarap. Napangiti naman si Teresa sa sinabing yon ni Nanding. Mas okay nga ang dinuguan kasi kahit papano may lasa. Oo nga't medyo malansa pero okay na din siya sa kanin. Nagtaka pa nga ako sa pamilya ni Teresa kasi halos mga baw lang ang gamit nila sa pagkain. Ang lalakas nilang humigop na sabaw. Parang hindi yata sila nagkakanin. Puro ulam lang ang nilalantakan nila. Sa bagay, sa probinsya kasi, madalas ay bihira lang makapagkanin, lalo na sa mga lugar na walang palayan. Madalas kamote at mais ang kinakain, pero pabor sa akin yon kasi paborito ko yung mga yon. Kinagabihan ay sa isang kwarto kami natulog ni Nanding. Siyempre, hindi pa sila pwede magtabi ni Teresa. Hindi pa raw kasi sila kasal. Sa isip-isip ko, ganun din naman yon. Bakit patatagalin pa? Ewan ko, pero nung gabi na yon ay hindi talaga ako makatulog. Siguro namamahay. Pero ang ipinagtataka ko, dura ako ng dura. Dura ako ng dura. Naglalaway ako. Mabuti na lang at nakapwesto ako sa tabi ng bintana. Madali akong nakakadura. Nang sumulyap ako kay Nanding, ay nagulat ako. Nanginginig kasi ito. Nang hipuin ko ang noo niya, ay sobrang init nun. Nilalagnat pala siya. Kaagad akong tumayo sa katre at lumabas ng kwarto. Pupunta sana ako sa kusina upang ikuha ng inumin si Nanding. Babasain ko na din ang bimpo niya para mailagay yon sa kanyang noo. Hindi ko alam kung saang kwarto ba natulog si Teresa, kaya't hindi ko na sinubukang katukin pa ang mga pintuan doon. Napatigil ako nang malapit na ako sa kusina. May naulinigan kasi akong nag-uusap. Si Teresa yon at nanay niya. Nagtaka pa ako, oras na, bakit hindi pa sila natutulog? Naisip ko na lang siguro na namiss nila ang isa't isa. Kaya ayon, sinusulit nila ang kanilang muling pagkikita. Ihahakbang ko na sana ang paa ko papasok sa kusina nang tila marinig ko ang mainit na diskusyon ng mag-ina. Sa tinig ni Teresa ay halatang umiiyak ito. Nahiya naman akong pumasok sa eksena kaya naisip kong tumiming na lang. Maya-maya na ako papasok kapag humupa na ang usapan nila.
Sa aking kuryosidad ay sinubukan kong pakinggan ang kanilang pinag-uusapan. Nay, kausapin niyo si Itay. Mahal ko si Nanding at siya ang gusto ko mapangasawa. Wala sa usapan natin yan, Teresa. At di akong hindi papayag ang iyong ama na mapangasawa mo ang lalaking hindi natin kauri. Nang marinig ko yon, ay alam ko na agad ang problema. Hindi boto ang tatay. Patay. Mukhang bigo kaming uuwi ng kaibigan ko. Ngunit biglang nag-iba ang espekulasyon kong yon nang marinig ko ang mga sumunod pa nilang pinag-uusapan. Pero inay, mahal ko si Nanding. At sigurado akong matatanggap niya tayo. Tinitiyak kong papayag siyang maging isa sa atin. Kaya nga pinilit kong isama yung kaibigan niya para sa nalalapit na pista. Isa lang naman po ang kailangan nating ialay sa ritual, di ba? Kaya nay, tulungan niyo po akong kumbinsihin si Itay. Sige anak, titignan ko kung ano ang magagawa ko. Salamat po inay. Nang marinig ko yon, Boss Grip, ay kaagad na nagtayuan ang mga balahibo ko. Nanlambot din ang mga tuhod ko. Halos hindi na ako makagalaw sa sobrang takot. Sa puntong yon ay unti-unti ko nang napagtahi-tahi ang mga pangyayari. Pagkaing walang timpla, mga nakakalokong tingin ng kapitbahay nila, ang hindi nila pagkain ng kanin, at ang paglalaway ko. Hindi ako maaaring magkamali. Nasa paryo kami ng mga aswang ng kaibigan ko. Aswang ang pamilya ni Teresa. Kahit papano ay malawak ang kaalaman ko patungkol sa mga nilalang na to. Lumaki kasi ako sa iba't ibang kwento ng lola at lolo ko mula pa ng pagkabata. Ewan ko ba, pero nakalimutan ko na yata ang mga bagay na yon, kaya't hindi sumagi sa isipan ko na may aswang pala sa lugar na ito. Nagmamadali akong bumalik sa kwarto. Sobrang kabog ng dibdib ko, parang binabangungot ako ng mga sandaling yon. Nahirapan pa akong gisingin si Nanding para kasing nagdidiliryo na siya. Wala na akong nagawa kundi buhatin ang kaibigan ko. Mabuti na lang at malaki ang bintana nila, kaya't nagawa kong makalabas doon habang pasan ang walang malay na si Nanding. Nakakailang hakbang pa lang ako nang naulinigan ko ang boses ni Teresa. Isinisigaw nito ang pangalan ni Nanding. Narinig ko din na tinawag niya ang kanyang nanay. Sa puntong yon ay mas lalo pa ako nagmadali. Buong lakas kong tinakbo ang kakahuyan habang pasan-pasan ang nagdidiliryong si Nanding. Lalo pa akong nataranta nang marinig ko ang nakakakilabot na pagsigaw ni Teresa. Alam kong sa mga sandaling yon ay kumikilos na sila upang hanapin kami. Hindi ko na nakuhang lumingon sa sobrang kaba. Basta, tumakbo lang ako ng tumakbo. Kung saan kami patungo ay hindi ko talaga alam. Ang importante ay makalayo kami sa lugar na yon. Dumating sa punto na hindi ko na talaga kaya, kaya't napilitan akong ibaba muna si Nanding. Nagtago kami sa isang malaking puno. Sobrang dilim sa paligid, sabayan pa ng mga insektong nagsisipaggapangan sa katawan namin. Sana lang talaga walang ahas sa paligid. Maya-maya pa ay unti-unti ko nang nakakausap si Nanding. Pre, Namumutla siya gising ka. at halatang nanghihina. Gising ka pare. Sobrang taas pa rin ng lagnat niya. Kailangan natin makalayo dito. Nanding, naririnig mo ba ako? Biyong, bakit tayo nandito? Ano nangyari? Ding, delikado ang buhay natin dito. Ang pamilya ni Teresa. Mga aswang sila. Ano ba ang pinagsasabi mo? Bumalik na tayo sa kubo. Kailangan ako ni Teresa. Sa puntong yon ay hindi ko na napigilan ang sarili ko. Bahagya ako nasampal si Nanding. Pare,
Maniwala ka. Kaibigan mo ko. Aswang si Teresa. At balak nila tayong ialay sa nalalapit nilang pista. Biyong, ano bang aswang ang mga sinasabi mo? Tumigil ka na. Bumalik na tayo doon. Pihadong hinahanap na ako ni Teresa. Sa puntong yon ay nakarinig na ako ng mga kaluskos na tila papalapit sa kinaroroonan namin. Agad kong tinakpan ang bibig ni Nanding. Kasunod nun ang muling pagbuhat sa kanya. Pinilit ko pa ring makalayo sa lugar na yon, pero papalakas ng papalakas ang mga yabag at kaluskos. Alam kong anumang sandali ay maaabutan na kami. Itong buwisit na si Nanding patuloy pa rin sa pagsasalita. Aaron, ibaba mo na ako. Naririnig tuloy nila kung nasaan kami. Bumalik na tayo kay Pinipilit Teresa. niya akong bumalik na sa kubo. Lalo tuloy kaming nasusundan. Hindi ko naman maatim na basta na lang siya iwanan. Kaibigan ko siya at hindi ko kayang hayaan na lang siya doon. Ilang sandali pa ang lumipas nang bigla akong mapahinto. Halos mabingi ako sa sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko. Bigla kasing may humarang sa amin na isang malaking lalaki. Nanlilisik ang mga mata nito at mapupula. Tao naman ang anyo niya, pero natitiyak kong aswang ang isang yon. Napansin ko nagulat din si Nanding sa nakita niya. Naglalaway kasi ang lalaking yon na para bang nababaliw. Pare, Biyong, aswang nga. Huwag nyo nang tangkaling tumakas. Wala naman kayong mapupuntahan. Huwag nyo nang pahirapan pa ang mga sarili nyo. Sumama kayo ng matiwasay. Unti-unting lumapit sa amin ang lalaki na yon. Sa mga oras na yon, hindi ko na alam ang gagawin ko. Pero nanaig pa rin sa aking isip ang kagustuhang makatakas kami sa lugar na yon. Kaya't buong tapang akong tumakbo, papasugod sa aswang na yon. Nakapasan pa rin sa akin ang kaibigan ko si Nanding. Buong lakas kong binalya ang aswang na nakaharang sa daanan namin. Ipinikit ko na lang ang dalawa kong mga mata. Bahala na. Nagpagulong-gulong kami sa maputik at matarik na daan. Nang imulat ko ang mga mata ko, ay tumambad sa harap ko ang nagngangalit na agos ng tubig mula sa isang talon. Anong nangyari? Tila nakasabit ako sa kung saan. Nang iangat ko ang aking paningin, ay nakita ko ang hirap na mukha ni Nanding habang mahigpit na nakahawak sa kwelyo ng damit ko. Biyong, kumapit ka. Kumapit ka sa kamay ko. Bilisan mo. Hindi ko na kaya. Mabilis kong inabot ang kanyang kanang kamay. Ngunit nagulantang ako nang matanaw ko ang mukha ng aswang na humarang sa amin. Biglang lumitaw yon sa likod ni Nanding. Buong lakas nitong hinatak ang kaibigan ko, kaya't nakabitaw na ito mula sa pagkakahawak sa kwelyo ko. Ganon din ang mga kamay ko na hindi na kinayang kumapit pa sa kanya. Tuluyan na nga akong dumausdos pababa sa talon. Habang nasa ere ay naririnig ko pa ang tumatangis na boses ng kaibigan ko. Biyong! Biyong! Tumakas ka na, Biyong. Pilitin mo mabuhay. Pabayaan mo na ako dito. Nanlalabo pa ang aking paningin nang imulat ko ang aking mga mata. Tumambad sa harap ko ang isang matandang lalaki. Tila may dahon itong nilalagay sa noo ko. Mabuti naman at gising ka na, Amang. Eto, uminom ka ng mainit na tsaa. Manong, ang kaibigan ko. Nasa baryo siya ng mga aswang. Kailangan nating humingi ng tulong upang mailigtas siya. Unang kita ko pa lang sa'yo sa tabing ilog. Alam kong doon ka na nanggaling. Maswerte ka at nagawa mong makatakas sa lugar na yon. Magpahinga ka na muna. Kailangan mo magpalakas. Marami kang sugat na tinamo. Manong, pakiusap. Tulungan niyo ako mapawi ang kaibigan ko.
Gagawin siyang handa sa piyesta ng mga aswang. Tumawag na agad tayo ng otoridad para maabutan pa nating buhay ang kaibigan ko. Huwag kang mag-alala, iho. Nagawa ko na ang mga bagay na yan. Ano mang oras ay paparating na ang mga militar na susundo sa iyo. Kumalma ka na muna at magpahinga. Maraming salamat, Manong. Sa puntong yon ay medyo nabawasan na ang kabog sa dibdib ko. Hinainan ako ng pagkain ng matanda, kamote at tsaa. Pinagmasdan ko ang katawan ko. Madami nga akong sugat. Siguro nakuha ko yon nung nagpagulong-gulong ako at nahulog sa talon. Sinubukan kong tumayo pero agad din ako napabalik sa pagkakaupo. Kumirot kasi ang binti ko at nang silipin ko yon ay may malaking sugat ako doon. Pasalamat talaga ako sa matanda kasi nilinis niya pa ang sugat ko na yon. Ang sabi niya pa nga, mabuti na lang daw at siya ang unang nakakita sa akin. Kung nagkataon daw kasi na mababangis na hayop ang nakatagpo sa akin, malamang lapain ako ng buhay na mga yon. Hindi ko alam kung papaano susuklian ang matandang to, pero sobrang nagpapasalamat talaga ako sa pagliligtas niya sa akin. Ilang oras pa ang lumipas bago dumating ang tulong na ipinatawag ng matanda. May nasa 20 grupo ng kalalakihan ang dumating sa bahay ng matanda. Karamihan ay nakasibilyan, habang ang iba naman ay nakauniforme na pangsundalo. Pero napansin ko lang, 5 katao lang ang may tangan ng barel sa kanila. Nakita kong kaagad na sinalubong ng matanda ang mga sundalo. Itinuro nito ang kubo kung saan ako naroroon. Nakahinga na ako na maluwag nang makausap ko na ang mga ito. Alam daw nila na umiiral ang mga aswang sa lugar na yon. Huwag daw ako mag-alala at ililigtas daw nila ang kaibigan ko dahil bukas pa raw ang pista. Kaya't pihadong buhay pa si Nanding. Sila na ang bahalang pumaslang sa mga salot na yon. Wala daw akong ibang gagawin kundi ituro ang eksaktong lokasyon ng mga aswang. Ang problema, paano ko gagawin yon? Hindi ko naman kabisado ang lugar na yon. Isa pa, nawalan ako ng malay habang inaanod sa ilog, kaya't malabong matandaan ko pa ang lugar na yon. Ngunit nang mabanggit ko ang itsura ng talon, ay wala na raw problema. Alam na daw nila kung saan yon. Sabi ko pa nga sa kanila ay kailangan pa nilang tumawag ng iba pang mga kasamahan. Mahirap na, baka hindi nila kayanin ang mga nilalang na yon. Sumagot naman ang kanilang kapitan. Huwag ko na daw alalahanin pa yon dahil naitimbre na nila sa kampo ang lakad nilang ito. Nag-utos din ang commander nila sa isa pa nilang kasamahan upang pasunurin ang backup sa lugar nila Teresa. Matapos nga nun ay kaagad naming tinungo ang baryo ng mga aswang. Isinakay nila ako sa isang mahabang kawayan na may duyan. Nahihiya pa nga ako dahil naging pabigat pa ako sa kanila. Meron pa kasing matatarik na lugar ang tinahak namin daan. Maya-maya pa ay narating na namin ang baryo nila Teresa sa gitna ng gubat. Sa di kalayuan ay natanaw na namin ang bahay nila. Napansin ko na nasa labas pa ang kaibigan ko si Nanding. Tila nag-uusap sila ni Teresa. Kaagad kong tinuro si Nanding sa mga kasama ko sundalo. Mabilis namang kumilos ang mga ito. Gumapang sila patungo sa kubo nila Teresa. Patungo sa mga kabahayan. Iniwan nila ako sa isang sulok na malaking puno. Mag-antay na lang daw ako doon at sila na ang bahala. Wag na wag daw akong aalis sa pwesto ko kahit anong mangyari. Lumipas ang ilang sandali. Halos hindi ko magawang silipin ang kinaroroonan nila Nanding. Baka kasi biglang magputukan at matamaan pa ako ng ligaw na bala. Ilang saglit pa ako naghihintay na makarinig ng putukan. Pero wala pa rin talaga. Sa isip-isip ko, baka naman napakiusapan nila ang mga aswang na yon
na ibalik na lang si Nanding. Kung magkagayon ay mas maganda. Ang importante naman kasi sa lahat ay makauwi kaming ligtas ng kaibigan ko. Medyo nakadama na ako ng pagkainip, kaya't napilitan na akong silipin ang mga sundalong kasama ko. Pero hindi ko na sila matanaw at tulad kanina ay palisaw-lisaw pa rin ang mga tao sa paligid ng baryo na La Teresa. Halos mapaiktad ako sa aking kinauupuan nang bigla akong narinig ang boses na Nanding. Naroroon siya sa aking likuran. Biyong. Ha? Saan ka ba nanggaling? Ilang araw ka na naming hinahanap ah. Nanding, ayos ka lang ba? Hindi ka ba nila sinaktan? Pare, umalis na tayo sa lugar na to. Mga aswang ang mga tao dito. Ano bang pinagsasabi mong aswang? Bakit pare? Hindi mo ba natatandaan yung nangyari kagabi? Kagabi? Bakit? Ano bang nangyari kagabi? Pare, 3 araw ka na namin pinaghahanap. Siguro, umatake na naman yung pagiging sleepwalker mo. Kaya't kung saan-saan ka nakarating. Hindi. Hindi ako basta nananaginip lang. Totoo ang lahat na nangyari kagabi. Tignan mo nga oh, sariwa pa ang mga sugat ko. Nanding, anong ginawa nila sa'yo? Wala ka ba talaga naaalala? Nanlaki ang mga mata ko nang matanaw kong unti-unti nang lumalapit sa amin si Teresa. Kasama nito ang buong pamilya niya. Kasama pa nila ang malaking lalaking humarang sa amin. Maging ang mga sundalong kasama ko ay naroroon din. Sir, anong ibig sabihin nito? Bakit hindi nyo pa sila hulihin? Mga aswang ang mga taong yan. Teka, huwag nyo sabihing isa din kayo sa kanila. Mga aswang! Mga aswang ang tao sa baryong to! Nanding, umalis na tayo dito. Kakainin nila tayo. Halos mabaliw na ako sa takot ng mga sandaling yon. Wala silang tugon. Sa halip ay nakangiti lang silang lahat sa akin. Maya-maya pa ay nagsalita na si Nanding. Huwag ka mag-alala pare, hindi nila tayo kakainin. Nakausap ko na ang magiging biyanan ko. Pumayag silang maging kaanib nila tayo at hindi na ialay pa sa piyesta. Pare, anong ginawa nila sa'yo? Bakit ganyan ang mga sinasabi mo? Huwag mo sabihin. Oo, Biyong. Pumayag na akong maging isa sa kanila. Mahal ko si Teresa, kaya tanggap ko kung ano pa man siya. Bilang kaibigan ay mahal din kita, kaya't sana ay pumayag ka na rin maging isa sa amin. Wala ka ng ibang pagpipilian. Ayoko mapahama ka pare. Ha? Hindi. Ayoko. Patayin niyo na lang ako. Ayoko maging katulad niyo! Halos mahimatay na ako sa sobrang takot. Nanginginig na ang buong katawan ko. Hirap na akong huminga. Bago pa man ako tuluyang mahimatay, ay nakarinig ako ng sunod-sunod na pagputok. Napansin ko rin na nataranta silang lahat. Ano kayang nangyari? Sana mahimala. Nang mahimasmasan ako, ay lula na ako ng isang truck. Nagulat pa ako nang mapansin kong may ilang bangkay akong katabi. May mga sundalo ding nakapaligid sa akin. Nakaposas ang mga kamay ko at lahat sila ay nakatingin sa akin. Sinubukan ko magpaliwanag pero walang nagsasalita sa kanila. Halos 1 oras din ang biniyahe namin bago pa kami makarating sa kampo nila. Sa loob ng opisina ng Colonel ay nagsagawa sila ng tactical interrogation sa akin. Sa abot na makakaya ko ay kinuwento ko ang lahat ng nangyari sa amin ng kaibigan ko. Sa totoo lang, nahirapan akong makumbinsi sila. Pinaghihinalaan kasi nila ako nakasapi sa mga bandido na naninirahan sa bundok na yon. Sa 10 nakarinig ng kwento ko, parang isa lang ang naniwala sa akin. Ang sundalong yon ang gumawa ng paraan
para ma-background check ako para sa investigasyon. Sa huli ay napatunayan naman nilang hindi talaga ako kaanib sa mga pinaghihinalaan nilang bandido o rebelde. Halos 1 buwan din ako na-hold sa kampo nila hanggang sa tuluyan na nga nila akong palayain at pauwiin. Simula noon, Sir Creep, ay wala na ako naging balita pa kay Nanding. Ewan ko kung napatay sila sa enkwentong naganap. Sumakto pala ang labanang yon sa mga pagitan ng sundalo at mga rebelde ng mga oras na nasukol na ako ng mga aswang. Hindi ko alam kung mga rebelde rin ba talaga ang pamilya ni Teresa. Isa lang ang natitiyak ko, mga aswang sila. Hinding-hindi ko makakalimutan ang karanasan kong yon, Sir Creep. Magpahanggang sa mga sandaling ito ay kinakabahan pa rin talaga ako. Natatakot ako na baka isang araw ay matagpuan ako ng mga aswang na yon. Kung sakali mang mangyari yon, ay mas mamatamisin ko na lang na mamatay kesa maging isa sa kanila. At kung nakikinig si Nanding, pare, kung buhay ka pa, sana masaya ka sa napili mong tinahak na landas. Masaya na rin ako para sa'yo. Huwag mo na sana akong hanapin pa. Sa mga tagapakinig naman, ay hindi ko kayo pipiliting maniwala sa karanasan kong to. Nasa inyo na yon kung tatawagin niyo akong barbero. Pero alam ko ang nakita at naranasan ko. Totoo ang mga aswang at nasa paligid lang natin sila. Wala naman sigurong mawawala kung mag-iingat tayo. Maraming salamat, Sir Creep. God bless sa channel mo, Biyong. Marahil, isa sa napapansin nyo sa tuwing nagagawi kayo sa mga probinsya ay ang maagang pagtulog ng mga tao. Kahit sa mga panahong ito, karamihan sa mga probinsya ay ganoon na ang nakaugalian, ang maagang pagtulog. Malamang isa na rin sa dahilan kung bakit ganoon ang nakagawian nila ay maaga rin kasi silang nagigising. Halos 4:00 pa lang ay may mga nagwawalis na sa labas, lalo na ang mga katandaan. Ngunit pakinggan natin ang kwento ni Tatay Lauro kung papaanong binapalot ng kilabot at takot ang kanilang baryo sa tuwing sasapit at naghahari na ang kapapalaghan sa pagkagat ng dilim. Pero dito po talaga meron. Ito yung May nakikita po kayo rito. sa probinsya. Kasing taas niyan yung mangga. Tapos nakaupo siya doon sa taas. Halos kasing taas ng bubong ng bahay, gano'n? Hindi, taas niyan. Yan yung puno na Yung yan. puno na yan? Oo. Eh, paano? Ganyan. Yung katawan niya po, malaki din. Oh, malaki. Eh, yung ginawa niyo po nung tumakbo kayo. Ako mismo kita ako na. Kaya nga, pag sa gabi, hindi na tayo may-ari. Hmm. Sila na. Kaya huwag mong kalimutan yun. Ganyan. Ako si Lauro, 71 taong gulang. Lumaki ako sa probinsya ng Bohol. Dekada 70 nang maranasan ng aming baryo ang panggugulo ng mga kampon ng kadiliman o mas kilala sa tawag na mga aswang. Madalas maikwento ito ng aking mga magulang, mga tiyuhin at tiyahin, lalong-lalo na ng aking mga lolo't lola. Totoo daw ang aswang at hindi ito basta katang isip lamang. Nang panahon na yon, marami ang mas naniniwala, ngunit meron din naman na binabaliwala ito hanggang sa isang araw ay nag-umpisa ng manalasa ang mga ito sa aming baryo. Tandang-tanda ko pa noon ang kaibigan ng aking lolo na si Mang Piring. Siya ang unang nabiktima ng wakwak sa aming lugar. Si Mang Piring ay isang mangingisda. May mga mangilan-ngilang mga kalabaw din ito na inaalagaan malapit sa nyugan ng aking lolo. Madalas doon niyo ito tinatali. Isang gabi ay nagtungo ito doon upang kunin na ang kanyang mga kalabaw. Balak niya kasing pumalaot
sa madaling araw. Ayon sa asawa nito na si Aling Urba ay 4:00 pa lamang ng hapon ay tulog na ito at bumangon lamang bandang 10:00 ng gabi upang sinupin ang kanilang mga kalabaw. Sa susunod na araw kasi ay papalaot na ito. Wala kasing ibang gagawa nun. Ipinagtimpla niya pang araw yun ng kape bago pumunta doon sa taniman ng nyog. Ngunit umabot na lamang ang hating gabi ay hindi pa rin ito nakakabalik. Doon na nag-alala si Aling Urba. Kung sakali naman kasing makikipag-inuman ng kanyang asawa ay magpapaalam ito at ang alam niya rin ay papalaot ito ng madaling araw. Kaya't imposibleng makipag-inuman iyon sa mga kaibigan nito. Nang hindi na siya makatiis ay nagpasama na siya sa kanyang mga kamag-anak na lalaki upang sundan si Mang Piring doon sa nyugan. Ngunit laking gimbal nila nang maabutan nila itong naghihingalo. Hindi ito makabangon at duguan ang bandang dibdib nito. Nakuha pa nga nitong bumulong sa kanya na ang may gawa daw nun ay isang wakwak. Ayon pa kay Mang Piring ay kasalukuyan niyang tinatanggal ang pagkakatali ng lubid sa puno ng nyog nang bigla na lamang may pumuhat sa kanya at ibinalibag siya sa di kalayuan. Napakalaking tao daw nun at hindi niya masyadong maaninag ang itsura. Pero nakakasiguro siya na isa itong wakwak. Nagtataka naman si Aling Urba kung papaanong nagawa yon ng wakwak sa kanyang asawa. Alam niya kasi na may pangontra ang kanyang asawa laban sa mga aswang. Kaya't papaanong nagawa yon ng isang wakwak sa kanya. Tagad nga itong nagpatawag ng manggagamot. Kinaumagahan nga nun ay maraming tao sa bahay nila Aling Urba. Nakita ko pa ang malaking sugat ni Mang Piring. Parang hiniwa yon ng napakatalas na kutsilyo. Nang kumalat ang balita sa buong baryo, ay nag-umpisa ng balutin ng takot ang mga taong naninirahan doon. Madalas akong pagsabihan ng aking mga magulang na huwag nang lalabas kapag pumatak na ang 6:00 ng gabi. Nung mga panahon na yon, kasagsagan ng kakulitan ko. Nasa 17 anyos ako. Naaalala ko pa nga, mahilig pa ako maglaro nun sa kabila ng edad kong yon. Mga ilang linggo ang lumipas. Payapa naman ang lahat at wala na kaming nabalitaan pa na pag-atake ng wakwak. Kaya't muli ay napanatag ang mga tao sa aming baryo. Hanggang sa sumapit ang isang umaga, may nabalitaan kami. Isang buntis ang nabiktima ng wakwak hindi kalayuan sa aming bahay. Nang marinig namin yon, ay nagmamadali pa kaming tinungo ang bahay nila Aling Tonya. Doon nga, nakita namin ang wala ng buhay na anak nitong si Siling. Duguan ang tiyan nun at tila na wakwak. Takot na takot ako sa nasaksihan kong yon. Maging ang iba pa naming kababaryo ay binalot ng kilabot. Nag-iisa lang kasing naiwan ito sa kanilang bahay habang ang kanyang asawa ay pumalaot. Madaling araw daw nangyari ang pag-atake ng wakwak sa bahay nila Siling. Wala nang nagawa si Aling Tonya kundi ang maglupasay na lang sa sahig. Gayon din ang nangyari sa asawa ng kanyang anak nang madatnan nitong wala ng buhay ang kanyang asawa. Matapos ang araw na yon ay nadagdagan pa ang pag-atake ng mga wakwak. Hindi na biro ang bilang nun. Halos 5 beses na sa isang linggo. At dahil nga doon ay tuluyan ng nabalot ng takot ang buo naming baryo. Wala nang lumalabas tuwing gabi. At dahil sa palala ng palala ang sitwasyon, napilitan na ang mga kalalakihan na bumuo ng grupo na magro-ronda tuwing gabi. Kasama na doon ang aking mga tiyuhin. Sa kabila ng kanilang ginagawang pagro-ronda ay meron pa ring mga naitatala na biktima ng wakwak. Kung hindi man tao, ay alagang hayop ang pinapaslang ng mga ito. May mga pagkakataon din na nagkakaroon ng habulan
Tuwing umaga ko na lang naririnig ang mga kwento na yon kapag nagkakape na sila sa labas ng bahay. Ubo daw bilis ng mga ito at sadyang mahirap mahuli. Noong mga panahon na yon ay hindi ko lubos maisip kung ano ba ang itsura ng mga ito. Bakit may mga ganong nilalang? Bakit kailangan nilang pumatay ng mga tao? Isang umaga ay nautusan ako ni nanay papunta ng bayan. Inutusan niya akong kunin ang mga tableya doon sa palengking inoorderan niya nito. Umalis ako ng bahay noon matapos namin mananghalian. At dahil sa maaga pa naman ay naisipan kong dumaan sa bahay ng kamag-aral kong si Vicencio. Tuwan-tuwa kasi ako tuwing sinasama niya ako doon sa bahay nila na malapit lang din sa bayan. May kaya kasi ang pamilya nila kaya't doon ako nakakain ng mga pagkaing hindi ko nakakain sa amin. Tulad na lang ng mga candy, tsokolate at iba pa. Nakipaglaro din ako sa kanya. Hindi naman ako nagtagal doon. Mga 1 oras lang ako naglagi. Baka kasi magalit na sa akin si nanay. Hinihintay niya kasi yung mga tableyang iniutas niya sa akin. Gagamitin niya kasi yon sa pagluluto ng champurado upang itinda sa talipapa. Mga 1.5 oras na lakaran mula sa aming bahay hanggang sa bayan. Hindi pa kasi uso ang transportasyon ng mga panahon na yon. Meron namang kalsada sa lugar namin, ngunit sadyang madalang ang mga dumadaang sasakyan. Ang mga bus pa nga noong time na yon ay punong-puno, kahit sa bubungan ay merong nakasakay. Maya-maya nga ay narating ko na ang lugar sa palengke kung saan ko kukunin yung tableyas. At dahil sa kakilala na may-ari yung nanay ko, ay pinakain pa ako noon. Sa aking pag-uwi ay may nakita akong puno ng duhat. Hitik na hitik ito. Hindi ko napigilan ng aking sarili na akyatin ang puno na yon. Madami akong bunga na nakuha. Halos mapuno ang lalagyan na dala ko. Tuwan-tuwa ako dahil marami akong nakuha na bunga nun. Napakataas ng puno na yon. At mula sa tuktok ay napakaganda talaga ng tanawin. Matataba rin ang sanga nito kaya't pwede ka magpahinga roon. At dahil sa nakaramdam na ako ng pagod ay sinubukan ko munang umidlip sa malaking sanga nun. Malakas ang hangin kaya't madali ako nahulog sa pagkatulog. Nagising na lamang ako nang maulunigan kong may mga bumubulong na sa aking mga lamok. Nang idilat ko ang aking mga mata ay kumabog ang aking dibdib. Nag-uumpisa ng kumagat ang dilim. Dali-dali akong bumaba ng puno upang makauwi agad sa aming bahay. Sa tansya ko ay kulang-kulang 1 oras pa ang dapat kong lakarin upang tuluyan akong makauwi sa amin. Kabadong-kabado ako ng mga oras na yon at wala naman akong makita sa sasakyan na pwede ako makisabay. Kahit sana karitela lang. Nagmamadali akong tinakbo ang daan pa uwi sa amin. Kalsada naman ito at may mga mangilan-ngilang bahay. Ngunit sadyang malalayo ang distansya ng mga ito. Sa bawat minutong lumilipas ay nadadagdagan ang kaba sa aking dibdib. Paunti na rin ang paunti ang mga taong nakikita ko sa daan. Sa kabila ng aking pagkahingal ay nagpatuloy ako sa pagtakbo. Halos hindi na ako tumigil. Makauwi lang agad sa aming bahay. Ngunit dumating na sa punto na hindi ko na talaga kayang tumakbo. Kaya't napilitan na lang ako maglakad. Ng mga sandaling yon ay tuluyan na nagdilim ang paligid. Hindi pa uso ang kuryente noon. Kaya't mga lampara lamang ang maaaninag mo liwanag sa mga kabayan na madadaanan mo. Habang lumalalim ang gabi, ay lalong kumakabog ang aking dibdib. Lalo na sa tuwing naaalala ko ang mga balitang pag-atake ng wakwak sa aming baryo. Bago pa ako makauwi, ay kailangan ko pang dumaan sa isa pang baryo at ang susunod doon ay lugar na namin. Halos mangiyak-ngiyak na ako. Pinagsisihan ko ng gusto ang pagtulog na ginawa ko sa puno na yon. Maya-maya pa ay malapit na ako sa aming bahay.
Sa tadya ko, mga 20 minutos na lang nalakaran nang magimbal ako nang makakita ako ng isang napakalaking aso. Nakaharang ito sa aking dadaanan pero hindi naman ito nakatingin sa akin. Kabadong-kabado ako ng mga sandaling yon at unang beses ko palang makakita ng ganong aso sa aming lugar. Hindi ito ordinaryo dahil sa tansya ko kapag tumayo ito ay mas malaki pa ito sa sukat ng isang tao. Wala naman ako nagawa kundi ipagpatuloy ang aking paglakad. Wala akong ibang madadaanan kundi sa kalsada lamang na yon. Ang paligid kasi ay puro palayan. Nang malapit na ako sa aso ay nagdahan-dahan na ako habang nakatitig dito. Nagtaka naman ako kasi parang hindi ito gumagalaw. Nang mga ilang hakbang na lang ang aming pagitan ay nagimbal ako. Nang unti-unti ay lumingon ito sa akin. Blankong-blanko ang ekspresyon ng mukha nito na tila ba tinititigan lamang ako. Nakahinga naman ako na maluwag dahil hindi naman ito umaangil. Sa isip-isip ko ay baka maamo ang hayop na yon. Nagpatuloy ako sa paglakad at sa palagay ko mga ilang metro na rin ang distansya ko sa kanya. Doon pa lamang ako nakahinga ng maluwag. Nang makasiguro ako na malayo na ako sa aso ay sinubukan ko pa itong lingunin. Ngunit nagtaka ko, wala na yun doon sa kinatatayuan niya. Halos mawalan ako ng ulirat nang makarinig ako ng isang matinis na pag-angil. Nagmumula ang tinig na yon sa aking harapan. Nang muli kong binalik ang aking paningin sa daan, hindi ako nagkamali. Nandoon yung asong malaki. Natigilan ako at napatitig sa kanya. Kitang-kita ko ang nanlilisik na mga mata nito. Galit na umaangil habang walang patid sa pagtulo ang malapot nitong laway. Hindi ko na alam ang gagawin ko na mga oras na yon. Tutuloy pa ba ako o babalik sa aking pinanggalingan? Wala na akong nagawa kundi umiyak habang tinatawag ang aking nanay at tatay. Ngunit tila wala namang nakakarinig sa akin. Medyo may kalayuan pa kasi ang distansya ng mga kabayan sa amin. Nagsimula nang tumuwad ng gusto ang aso na yon at akmang aatake na sa akin. Unti-unti ako napaatras at pinapakiramdaman ko ang susunod na galaw nito. Halos malaglag ang aking puso nang nag-umpisa na itong tumakbo papalapit sa kinatatayuan ko. Wala na akong ibang pagpipilian kundi kumaripas ng takbo papalayo sa aso na yon. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan ay napunta ako sa pilapil ng palayan. Meron din naman daan doon papunta sa amin, ngunit sadyang mas malayo at maputik pa. Wala na akong nagawa kundi bitawan ang lahat ng aking bitbit. Kasama na doon ang tableyas na inutos sa akin ng aking nanay. Wala akong tigil sa pag-iyak habang buong lakas na tumatakbo papalayo sa nilalang na yon. Mga ilang saglit pa ay hindi ko na naramdaman ang presensya nito. Nakaligtas nga ako sa nilalang na yon, ngunit may isa akong problema. Ang iniutos sa akin ng nanay ko ay tuluyan ng nawala. Hindi ko na sinubukang balikan pa yon kasi nga dala na rin ng takot. Kaagad ako nang ganap ng daan, pabalik sa kalsada. Sinipat-sipat ko pa kung naroon pa rin yung aso. Mabuti naman at wala na ito. Ipinagpatuloy ko na lang ang paglakad-takbo na aking ginagawa habang umiiyak. Nang mga sandaling yon ay sobrang dilim na sa paligid at wala nang katao-tao. Hindi pa rin naaalis sa isip ko ang itsura ng malaking asong yon, kaya't hindi pa rin ako makampante.
Nang makaipon ako ng konting lakas, ay muli akong tumakbo upang makarating na agad sa aming bahay. Ngunit nang napadaan ako sa isang napakalaking puno, ay nagimpal ako nang makakita ako ng isang nalalang na nakaupo sa tuktok nun. Hindi ako maaaring magkamali. Isa yung wakwak. Hindi ko na inalis ang aking pagkatitig sa kanya habang tumatakbo ako. Halos mawala na ako ng malay nang makita ko ito na gumapang pababa mula sa tuktok ng punong yon. Napakabilis ng pagkilos nito na para bang isang unggoy. Sa sobrang pagkataranta ko ay natalisod ako sa isang malaking bato. Tuluyan na nga akong nadapa. Mabilis naman akong bumangon gamit ang buo kong lakas. Ngunit muli na naman akong nabuwal sa kadahilan ng nangihina na ang aking mga tuhod sa sobrang takot. Sigaw na ako na sigaw at tumihingi ako na saklolo. Yun na lang ang tanging nagawa ko. Palakas ng palakas ang mga pag-angil ng aswang. Papalapit na ito sa akin. Alam kong anumang sandali ay maaari na akong mabiktima nito. Wala na akong nagawa kundi ipikit na lamang ang aking mga mata habang umiiyak ng pagkalakas-lakas. Ilang saglit pa ay may naulinigan akong malakas na pagsigaw ng isang lalaki. Kasunod noon ang pag-ungol ng wakwak na tila ba nasasaktan ito. Nang iangat ko ang aking paningin, nakita ko si Iyo Sabelo. Hawak nito ang kanyang buntot pagi at walang habas iyong iwinawas-iwas patungo sa wakwak. Gigil na gigil ang tiyuhin ko habang ginagawa ang mga bagay na yon. Nakita ko pang pilit siyang inaatake ng aswang, ngunit hindi ito makalapit sa kanya. Kitang-kita rito ang iba yung sakit na dinaranas nito sa bawat hagupit ng buntot pagi ni Iyo Sabelo. May binabanggit pa to na hindi ko maunawa ang mga lingwahe habang patuloy na hinahampas ang wakwak. Yun lamang ang huli ko natandaan ng gabing iyon bago pa ako tuluyang mawalan ng ulirat. Laking pasasalamat ko talaga at nailigtas ako ni Iyo Sabelo. Mabuti na lamang noong mga panahon na yon ay nag-uumpisa na itong mag-aral bilang manggagamot. Nais nitong manahin ang pagiging manggagamot ni Lolo. Hindi nga nagtagal ay naging bihasa ito. Nagpatuloy pa rin ang paghahasik ng lagim ng mga wakwak doon sa aming baryo. Ngunit hindi nawala ng pag-asa ang mga tao sa amin. Sa pangunguna ni Isabelo ay unti-unti tinugis nila ang mga wakwak na naghahasik ng lagim sa aming baryo. Matagal na panahon din bago nila napagtagumpayan ang mga bagay na yon. Kaya't matagal na panahon din na nilamon ng kilabot at takot ang aming baryo. Lalo na sa tuwing sasapit ang pagkagat ng dilim. Kumusta, Sir Creep? Ako nga pala si Jen. Solid listener mo na ako mula pa nung lockdown. Nahook ako sa kwento mong Patient Zero. Kaya mula noon ay lagi na ako nakaabang sa mga uploads mo. Siya nga pala, ang kwentong ito ay karanasan mismo ng lolo ko. Please lang po, huwag niyo na pong banggitin ang tunay kong pangalan. Ang totoo niyan, ipinasulat lang sa akin ni Lolo ang istoryang ito. Kayo na lang po ang bahalang mag-arrange. Tagapakinig mo rin pala si Lolo. Sa tuwing naglalaba kasi ako, ay gumagamit ako ng Bluetooth speaker. Kaya madalas din siyang nakakapakinig sa'yo. Hanggang sa nahook na rin siya sa mga kwento mo. Anyway, narito po ang kwento niya.
Ako si Jimmy, 62 taon. At ito, ang aking kwento. Senior na po ako, pero sariwa pa rin sa alaala ko ang lahat ng kaganapan na matatawag kong pinakamalagim na pangyayari sa buhay ko. Hindi ko po tunay na pangalan ang inilagay ko dito. Laking Maynila po ako, Tondo to be exact. Nangyari ang hindi ko malilimutang karanasan noong late 70s pa nang magkayayaan ng mga tropa sa isang bakasyon. May barkada ako noon na itago na lang natin sa pangalang Alex. Anak mayaman ito at masasabi kong laki sa layaw. Sakit din sa ulo ng mga guro ang kaibigan kong yon. Graduating na kami ng high school ng mga panahon na yon. Pero dahil sa big time siya, ay meron na agad siyang sariling kotse sa tuwing pumapasok sa aming paaralan. Public lang yung school namin, kaya siya lang talaga ang estudyanteng mayroong sasakyan. Doon talaga siya nag-enroll kasi boring daw sa private. Maarte daw ang mga tao at mataas pa ang mga standards. Pag sa public daw, nagagawa niya ang mga gusto niya. Tapos kapag may problema siya sa mga guro, ay dinadaan niya na lang sa mga pakimkim. Suhol in short. Sa totoo lang, masarap talaga kasama tong si Alex kasi madalas akong ilibre. Although may baon naman ako palagi, ay madalas hindi ko na nababawasan yon. Minsan pa nga ay nagtitrip ito. Siyempre kasama niya ako. Mula Tondo ay bibiyahe kami hanggang Calamba, Laguna para lang mag-beer house. Medyo chick boy din kasi to si Loco at may kinahuhumalingan siyang babae sa lugar na yon. Minsan nga, habang nasa expressway kami, ay ako na muna ang pagmamanehuhin niya. Lalo na kapag lasing na siya. Ako naman, kahit wala pang lisensya, go lang. Wala dala ng kabataan. Kaya natural lang na adventurero kami. Nagulat pa ako minsan nang bigla na lamang itong lumabas ng bintana at gumapang sa hood ng sasakyan habang mabilis ang pagpapaandar ko. May hawak pa itong bote ng beer at nagsisisigaw. Noong mga time kasi na yon, wala pa namang CCTV na pwede kaming mag-viral. Isa pa, madalang lang ang police visibility noon at hindi pa ganun karami ang sasakyan, lalo na pag 10 oras na ng gabi. Grabe kami kung mag-trip dati, kakaiba talaga. Masasabi kong matindi pa rin kami noon kumpara sa mga kabataan ngayon. Isang araw, habang bakasyon, ay naisipang magyaya nitong si Alex sa isang long drive. Bakasyon na din, kumbaga. Nagtanong pa nga ito kung saan ang probinsya namin. Baka daw kasi pwede kami doon. Sabi ko naman, purong Manileño kami, kaya wala rin talaga akong probinsyang mauuwian. Sa totoo lang, meron naman talaga sa bandang Visayas, sa side ng nanay ko. Pero hindi ko naman masyadong ka-close ang mga kamag-anak namin doon. At ni minsan, hindi pa ako nagawi doon. Namamangha talaga ako kapag nagagawi ako sa mga liblib na probinsya. Hindi kasi ako nasanay sa mga ganong lugar mula ng pagkabata. Lumaki kasi ako sa maingay na syudad. Excited akong nag-impake ng damit at kinabukasan nga ay sinundo ako nila Alex sa may labasan. Nagulat pa ako kasi van ang dala nito. Yun daw talaga ang ginamit niya para magkasya kami. Mas okay na daw yon kahit na may kalumaan na ito. Nang buksan ko ang pintuan ay mas lalo ako nagulat nang tumambad sa akin ang 3 naggagandahang kababaihan. Kasama din pala ang isa naming tropa na si Tinoy. Sa totoo lang, nahiya talaga ako. Medyo torpe talaga kasi ako nun. Tapos doon pa ako pinaupo sa tabi ng isang magandang babae. Ana daw ang pangalan niya. Inaamin ko, malakas ang dating sa akin ng dalaga. Ang siste pa nga nun ay parang siya pa ang binata. In short, medyo palabantong si Ana. Nalaman ko din na ang 2 pang babaeng kasama namin ay chicks ni Alex at Tinoy. Kumbaga sinet talaga nila na 3 kaming lalaki at 3 din ang kasama naming babae. Ewan ko kung saan nila nakilala ang mga ito. Ngayon ko lang kasi sila nakita. Nang titigan ko si Alex ay parang sumagot na ito
sa gusto kong itanong. Ngumiti ng nakakaloko si Ungas at alam ko na ang ibig sabihin nun. Adventure ang kakaharapin namin at syempre magiging cool yun kasi may mga chicks na kasama. Maya-maya pa ay tinahak na namin ang daan patungong Southern Luzon. Magbabakasyon daw kami sa loob ng 3 araw. Kung saan ang lugar na yon ay hindi ko na lang sasabihin. Basta, tabing dagat daw yung pupuntahan namin. Makalipas ang halos kalahating araw ng biyahe, ay narating na namin ang isang lugar. Namangha talaga ako kasi may bundok doon na kung tititigan mo ay parang ulo ng buhaya. Nakaka-amaze talaga. Sobrang liblib ng dinaanan namin. Ang buong akala ko pa nga ay wala nang katapusan yon. Pero namangha na lang ako nang makalagpas na kami sa kasukalan. Tumambad kasi sa paningin namin ang isang napakagandang beach. Masasabi kong virgin pa ito dahil bukod sa isang bahay lang ang natanaw ko sa tabing dagat ay wala nang ibang tao kaming nakikita. Maliban na lang sa iilang bangka na dumadaan at nangingisda. Ayon kay Alex, si Mildred daw ang nagsuggest ng lugar na yon, yung partner niyang babae. Yung isa naman, Maribet ang pangalan, yung jowa ni Tinoy. Siyempre, pagdating namin doon, ay nag-asikaso agad kami ng makakain. Ako ang nag-ihaw ng barbecue, habang ang 3 babae naman ang nag-asikaso ng iba pa naming pagkain. Pero ang 2 damuho ay nagsimula na agad uminom. Hindi naman sa pagmamayabang, pero itong si Ana, lapit ng lapit sa akin. Agresibo talaga ang babaeng yon. Napansin ko pa nga ang pagsulyap sa akin ni Alex na tila ng aasar. Tukain ko na daw ang palay. Lumalapit na nga tapos papatay-patay pa ako. Sa totoo lang, gusto ko na din talaga ang mga nangyayari. Kaso medyo nangingibabaw pa rin ang hiya ko. Ewan, gano'n na talaga kasi ako dati pa. Sadyang hindi ako sanay pagdating sa chicks. Pero sa gulpihan sa school, nangunguna talaga kami ni Alex. In short, mga basagulero din talaga kami. Matapos namin maghapunan, ay nag-umpisa na nga rin akong uminom. Si Alex at Tinoy naman ay sanay na sanay sa alak kasi parang wala pa silang tama. Panay pa rin ang pagpapatugtog nito ng gitara habang ang iba naman ay nagkakantahan. Nagkakasiyahan kami ng mga oras na yon nang biglang napaiktad ng tayo ang 3 babae. May sumulpot kasing 2 bata sa gilid namin. Nakakagulat naman talaga. Maski ako ay kinabahan din. Medyo weirdo kasi ang datingan ng mga batang yon. Nasa edad 8 at 10. Isang batang babae at isang batang lalaki. Nakakaloko talaga ang mga ngiti ng mga paslit na yon. Sinubukan na itong abutan ni Alex ng barbecue. Kaagad naman yung hinablot ng 2 bata at tila patay gutom na nilantakan ang mga yon. Kawawa naman tong mga batang to Gutom na gutom. Gusto nyo ng kanin? Sambet ni Tinoy. Imbis na sumagot ay itinuro ng mga bata ang mga barbecue na nakalapag sa gitna ng pinag-iinuman namin. Wow, sosyal Mukhang hindi sila nakain ng kanin. Sambit ni Maribet at saka sila nagtawanan. Hindi na ako nakatiis at nilapitan ko ang mga bata. Tinanong ko sila kung saan sila nauwi. Hindi pa rin nagsasalita ang mga ito. Bagkus ay tinuro lang nila ang isang kubo. Miyembro pala sila ng pamilyang nakatira sa kubo na natatanaw namin sa di kalayuan. Maya-maya pa ay may narinig kaming tinig ng isang matandang babae. Sa wari ko ay lola siya ng mga bata. Tinatawag na nito ang mga paslit. Magandang gabi po, lola. Apo niyo po ba sila? Tama, mga apo ko nga ang mga batang ito. Nais kong humingi ng paumanhin kung nakaistorbo man sila sa inyo. Sa nakikita ko ay mukhang mga dayo kayo sa lugar na ito. Oo, Lola. Taga Maynila po kami. Kayo ho ba? Kayo po ba yung may-ari ng baybaying ito? Pasensya na ho kung nakaistorbo din kami.
Wika ni Alex. Ang totoo niyan ay wala namang nagmamay-ari ng lugar na ito, kaya't malaya kayong makakapaligo. Ngunit nais ko lamang kayong paalalahanan. Mag-iingat kayo sa lugar na ito. Bakit, Lola? Ano bang meron sa lugar na ito? May maligno po ba dito? Multo? Aswang? Pabirong wika ni Maribeth na agad namang kinurot ni Ana sa tagiliran. Maraming mababangis na hayop sa lugar na ito. At ang dagat ay hindi natin sigurado kung ano ang nilalaman. Bueno, mag-ingat na lamang kayo mga ihot iha. Kung may problema, ay naroroon lamang ang aming kubo. Huwag kayong mahihiyang lumapit. Maraming salamat po, Lola. Mag-iingat din po kayo. Nagpatuloy kami sa ginagawa naming kasiyahan. Sa totoo lang, nakarami na kami ng alak. Medyo tinatamaan na din talaga ako. Sa tuwing nahihilo na kami, ay sabay-sabay kami nagtatampisaw sa dagat. Tapos nun, tagay ulit. Maya-maya pa, ay kami na lang ang naiwan ni Ana sa pwesto namin. Naglalanguyan pa rin sila Alex at Tinoy, kasama sina Maribeth at Mildred. Nang mga oras na yon, medyo malapit na ang katawan namin sa isa't isa. Humilig si Ana sa balikat ko. Ako naman tuwang-tuwa kasi nakaka-chancing na ako. Mga halikan ko na nga siya nang biglang maudlot ang masayang tagpong yon. Sabay pa kaming napabalikwas ng bangon ni Ana. Nang matanaw namin ang dalawang nilalang na unti-unting lumalapit sa amin galing sa madilim na kakahuyan. Sobrang pangit ng mga mukha nila, parang mga halimaw na hindi maintindihan ang uri. Kaagad na nagtago si Ana sa likod ko habang gimbal na nagsisisigaw. Sa totoo lang, nakadama na rin ako ng takot ng mga sandaling yon. Pero syempre, hindi ko pinahalata yon. Kaagad kong tinampot ang isang nagbabagang kahoy mula sa bonfire na ginawa ko at buong tapang kong iniamba tungo sa dalawang halimaw na yon. Ngunit laking pagtataka ko nang bigla na lamang napahiga ang dalawang halimaw habang sapo-sapo ang kanilang mga tiyan. Anak ng napagtripan ako ng dalawang bugok. Si Alex at Tinoy pala ang mga yon, nagsuot lang ng pangit na maskara. Kasunod nun, ang paghalakak din nila Maribeth at Mildred. Si Ana naman ay patuloy pa rin nanginginig sa takot. Putya naman pare, hindi magandang biro yan. Tignan nyo si Ana nanginginig pa rin sa takot. Sorry na Ana, si Alex ang may pakana nito eh. Anong ako? Ikaw kaya yun? Sa totoo lang, nabwisit talaga ako sa dalawang kumag at halos mapiko na ako sa ginawa nilang pananakot. Isa pa, naudlot din kasi ang mainit sanang tagpo kanina. Ni hindi muna nila pinatapos ang magaganap sanang halikan namin ni Ana. Panira talaga ng moment. Asar. Maya-maya pa ay napatulala kami ni Ana nang may napansin kaming dalawang lalaki na naglalakad sa di kalayuan habang matamang nakatitig sa amin. Nung una ay pinagtawanan ulit kami nila Alex. Akala siguro nila bumabawi lang kami para takutin din sila. Pero nang lingunin nila ang kanilang likuran ay halatang nagulat din ang mga kumag at kinabahan. Nakita din kasi nila ang dalawang weirdong lalaki na naglalakad sa di kalayuan. May bitbit ang mga ito na kung ano. Basta, parang mga mangingisda sila. Patungo ang dalawa sa kubo ng matanda. Nagmistulang may dumaan na anghel dahil sa katahimikang nangibabaw. Ang weirdo ng mga yun Nakatitig pa talaga sa atin. Huwag lang sila magkakamali kung ayaw nilang maputukan. Tara na, ituloy na natin ang inuman. Tulad kanina ay nagpatuloy kami sa ginagawa naming kasiyahan. At nang sumapit na ang madaling araw ay nagkanya-kanya na kaming latag ng aming mga tent. Si Ana ay nakatulog na habang ang apat naman ay nawala na sa paningin ko. Wala sila sa mga tent nila.
malamang ay gumagawa na ng milagro sa kung saan. Ipinikit ko na lang ang mga mata ko. Pero nahihirapan din talaga ako makatulog. Pinagmasdan ko ang natutulog na si Ana. Sa totoo lang, gustong gusto ko na siyang papakin ng mga oras na yon. Pero syempre, ayoko naman ng ganon. Hindi talaga ako sanay sa babae at hindi pa ako nagkakaroon ng nobya ng mga panahon na yon. Naisip ko kasi baka bigla na lang siya magising at sampalin ako kung bigla ko na lang siyang hahalikan. Maya-maya pa ay wala na ako nagawa kundi tabihan na lang siya sa pagtulog. Sa totoo lang, nagsisisi ako sa tuwing naaalala ko ang mga sandali na yon. Bata pa kasi ako that time, kaya hindi pa talaga ako agresibo. Eh kung medyo maedad na ako that time, alam na. Kinabukasan ay tirik na ang araw nang magising ako kasi nakaramdam na ako ng pagkaihi. Pinagmasdan ko ang natutulog na si Ana. Kahit pala sa umaga at may hangover, talaga maitsura ang gaga. Pupungas-pungas ako lumakad patungo sa kakahuyan at doon ay umihi na nga ako. Matapos nun ay nalapitan ko ang tent nila Alex. Putya, nagulat pa ako kasi nakabukas ng bahagya yon at nakapantit brief lang ang dalawa. Tululaway pa nga si Alex kaya hindi ko na muna inistorbo ang mahimbing na pagtulog nila. Sunod kong nilapitan ang tent nila Tinoy. Si Maribet lang ang nakita ko nakahilata doon. Nasa na kaya ang kumag na si Tinoy? Nakapaghanda na ako ng almusal nang isa-isang bumangon ang mga kasamahan ko. Lahat sila ay iisa ang tanong. Nasaan na si Tinoy? Wala naman ako maisagot sa kanila kasi pagising ko wala na talaga ang kumag. Hanggang sa umabot na ang tanghalian ay wala pa rin si Loco. Pare, wala namang istiran. Baka naman nagjo-joke lang kayo. Nasaan na ba kasi si Tinoy? Tulad ng sinabi ko kanina, Lex, paggising ko, wala na si Tinoy. Hindi kami nang i-steer. Teka, di ba si Maribet ang huli niyang kasama? Oo, magkasama nga kami kagabi. Pero matapos namin maglakad-lakad, natulog na rin kami sa tent. Pagkagising ko kanina, wala na siya sa tabi ko Saan naman kaya nagpunta ang ungas na yon? Baka naman siya lang dyan sa kakahuyan. Dapit hapon na, pero hindi pa rin namin makita si Tinoy. Naghiwa-hiwalay kami sa paghahanap sa kanya. Nagtungo pa nga kami sa kakahuyan, pero bigo kami. No choice na, kaya't napilitan na kaming puntahan ang nag-iisang kubo sa tabing dagat. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Mga kabataang to, siya, mas mabuti pa nga humingi na kayo ng tulong sa otoridad. Baka kung napano ng kasama nyo. Ang mabuti pa siguro ay dumito na muna kayo sa aming tahanan. Mas makakabuti na lisanin nyo na ang lugar na ito. Maraming misteryo nangyayari sa lugar na ito ang hindi kayang ipaliwanag ng ordinaryong tao. Medyo nagulat pa kami sa pagsulpot ng isang may kaidarang lalaki. Tama, siya nga yung nakita namin na naglalakad sa tabing dagat kagabi. At naroon din ang isa pang lalaking kasama niya na halos kaedad lang namin. Malamang anak niya yon. Manong, hindi naman po kami pwedeng umalis dito na hindi namin kasama ang kaibigan namin. Hindi na dapat kayo nagpunta sa lugar na ito. Marami na ang napahamak dito. Pasimple kong hinatak si Alex at kinausap ko siya. Pre, hindi ko gusto ang galawan ng mga tao dito. Hindi kaya may kinalaman sila sa pagkawala ni Tinoy? Mismo Chong, nakakapanghinala nga yung mga titig nila Hindi kaya aswang ang mga taong to? Puro ka namang kalokohan Teka, saan mo ba nakilala yung babaeng kasama natin? Di ba ang sabi mo, yung chika bebe mo ang nagturo sa lugar na to? Sigurado ka bang mapagkakatiwalaan yan? Ano ka ba? Okay ang mga yan. Nakita mo naman ang babait, di ba? Oo nga't sa beer house ko lang sila nakilala. Pero mukhang okay naman Sa puntong yon ay nakapagdesisyon na kami na i-report na nga lang sa kinauukulan ang pagkawala ng kasama naming si Tinoy. Si Alex at Mildred ang umalis at naiwang kaming tatlo nila Maribet at Ann sa kubo ni Lola Banang. Baka kasi biglang bumalik si Tinoy.
Mas okay na rin na meron siyang madatnan ng mga kasama niya. Nung una nga ay ayaw pa magpaiwan ng dalawang babae dahil nag-uumpisa na silang makadama ng takot. Pero sa huli ay wala rin naman silang nagawa. Pinakalma ko na lang sila at sinabihan na huwag hihiwalay sa tabi ko. Nagsiga na lang kami sa tabing dagat at nagkwentuhan. Nang mga oras na yon ay feeling pogi talaga ako. 2 chicks ba naman ang kasama ko. Tapos yung isa ay nakalingkis na sa akin. Ewan, hindi naman kami, pero parang gano'n na nga. Napansin ko tuloy na medyo nalungkot si Maribeth dahil wala nga siyang kapartner. Ang ibig ko sabihin ay nawawala ang jowa-jowaan niyang si Tinoy. Iniisip ko pa nga ng mga oras na yon kung papaano ba ako makaka-score kay Ann. Hindi naman namin pwedeng iwan ang kasama naming si Maribeth. Sa ikalawang pagkakataon ay bigo pa rin talaga ako. Maya-maya pa ay nagulat na lang kami nang biglang sumulpot si Alex sa aming harapan. Lulugo-lugo ito at halatang pagod na pagod. O pre, anong nangyari sa lakad nyo? May kasama na ba kayong mga pulis? Alex, nasan si Mildred? Bakit ikaw lang mag-isa? Ano? Ibig sabihin wala siya dito? Oh, di ba kayo magkasama? Teka, don't tell me guys na pati si Mildred ay nawawala na rin. Kasi kanina, nasiraan kami sa daan. Biglang tumirik yung van eh. Tapos sinubukan kong ayusin yon. Pero maya-maya, paglingon ko, wala na si Mildred. Akala ko nga bumalik dito eh. Jimmy, umalis na tayo sa lugar na to. Natatakot na ako. Relax ka lang, Ann. Huwag ka matakot. Hindi kita iiwan. Hoy Ann, huwag ka nga maarte dyan. Hindi tayo maaaring umalis dito nang wala si Mildred. Pati rin si Tinoy, no? Oo nga't uli lang tambay na lang yon. Pero tropa pa rin namin siya. Siyempre, tao pa rin yon. Kaibigan namin yun eh. Kesa magtalo-talo tayo dito, mas mabuti pa. Balikan na natin yung sasakyan. Tapos hanapin natin si Mildred. Ha? Magpahinga muna tayo. Putya naman pre. Nasa 2 kilometro yung nilakad ko. Tapos masukal pa yung daan. At isa pa, madilim na. Sinabi ko naman sa inyo, listanin nyo na ang lugar na ito. Ang titigas ng ulo nyo. Hindi kayo marunong makinig. Nagulat na lang kami lahat nang bigla na namang pumasok sa eksena si Manong. Sa puntong yon ay hindi na ako nakapagpigil sa kanya. Kaagad ko siyang nilapitan at buong lakas na kinuwelyuhan. Mabilis namang kumilos si Alex upang awatin ako. Hoy tanda! Kapag napatunayan kung may kinalaman ka dito, umanda ka. Pare, tama na yan. Huwag mo nang patulan si Manong. Bitawan mong tatay ko. Kung ayaw mo magkamatayan tayo dito. Kaagad kong binitiwan ang matanda nang sa di kalayuan ay lumitaw ang anak nitong lalaki. May dala itong itak. Masama ang titig nito sa akin at dahil sanay na ako sa ganun tagpo ay hindi ako nagpatinag sa kanya. Siguraduhin niyo lang na wala kayong kinalaman dito. Dahil kung hindi, sinisiguro kong sasamain kayo sa akin. Sabay agaw ko sa backpack ni Alex. Alam ko kasi na nandun ang baril niya. Nagulat pa nga siya pero hindi na ako pinigilan nito. Alam niyang handa kong kanain ang mag-ama kapag nagkamali ng galaw ang mga ito. Mabuti na lang at kaagad na inawat ang matanda ang kanyang anak at muli na silang nagbalik sa loob ng kubo. Bakit nyo ba inaaway yung matanda? Ayan tuloy, wala na tayong matutuluyan ngayong gabi. Kung balak nyo manatili dito sa tabing dagat, bahala kayo. Basta ako, pupuntahan ko yung sasakyan. Kailangan natin makahingi ng tulong sa otoridad. Wala nang nagawa ang mga kasamahan ko, kundi sumang-ayon sa akin na puntahan na ang sasakyan. Kahit si Alex na hapot pagod na, ay muling napilitang maglakad. Habang papalayo kami sa dalampasigan, ay doon ko na-realize ang sinabi ni Alex. Masukal nga ang daan at sobrang dilim. Pero no choice na eh. Hindi naman kasi pwedeng tumunganga lang kami sa tabing dagat. Mahalaga ang bawat sandali. Maaari kasing may nangyari na sa dalawa naming kasama.
Matyaga namin tinahak ang daan tungo sa van. Mabuti na lang at may naitabi akong flashlight. Yun ang ginamit naming gabay na pang-ilaw sa daan. Halos 1 oras din ang ginugol namin bago ko pa natanaw sa di kalayuan ang sasakyan. Ngayon ay alam ko na kung bakit apo si Alex kanina. Medyo bulubundukin kasi ang daan, kaya naman talaga nakakapagod. May alam ako sa sasakyan kahit papano. Tumutulong kasi ako sa talyer ng tiyuhin ko, lalo na tuwing bakasyon. Pero sa huli ay nabigo pa rin ako mapaandar ang van ni Alex. Mukhang starter na ang sira nun at tuluyan ang nadiskarga ang baterya. Sinubukan ko pang ipatulak sa kanila ang sasakyan, pero napansin na lang namin na nawawala na si Maribeth. Oh, nasa na si Maribeth? Putya, nandito lang siya sa likod ko kanina. Jimmy, natatakot na ako. May kakaiba talaga nangyayari sa lugar na to. Baka napahamak na sila. Relax ka lang, Ana. Huwag ka matakot. Nandito lang ako. Hindi kita pababayaan. Jim, pare, hindi kaya may mga komunistang rebelde sa lugar na to? Komunista? Imposible. Nakita mo namang madaming checkpoint papunta sa lugar na to. At isa pa, kung komunista sila, dapat lahat tayo sabay-sabay na nilang binihag. Hindi kaya may killer na gumagala rito? O di kaya aswang? Tumigil ka nga, pre. Para kang hindi lalaki niyan eh. Sinasabi ko lang naman ng mga bagay na posibilidad. Tignan mo nga si Tinoy. Bigla ding nawala. Ang mabuti pa, huwag tayo maghihiwalay. Pantayan natin ang isa't isa. Guys, ano nang gagawin natin? Iwan na kaya natin to sasakyan dito, tapos pumunta na tayo sa bayan. Hindi. Mas ligtas tayo kung mananatili tayo dito sa loob ng sasakyan. Ipagpabukas na lang natin na pagpunta sa bayan. Wala na kami nagawa kundi sumang-ayon sa suhestyon ni Alex. Tama siya. Mas ligtas kung magpapaumaga na kami sa loob ng sasakyan. Ganun na nga ang nangyari. Doon na kami natulog. Dakong madaling araw ay nagising ako sa kalabit ni Ana. Nagpapasama itong umihi. Pinilit kong gisingin si Alex para magpaalam. Ano yun? Ha? Baka naman kung ano lang gagawin nyo. Huwag na kayong lumayo. Pwede naman yan dito sa loob eh. Ituring nyo na lang akong parang kahoy. Hindi ako titingin. Promise. Loko ka talaga eh, no? Natatakot ka lang yatang maiwan dito eh. Ikaw na kaya ang sumama kay Ana. Joke lang pre. Sige ka. Baka maaswang ko pa yung chicks mo. Sira ka talaga. Sige na. Basta huwag lang kayo lumayo ha. Bumalik kayo agad. Sinamahan ko na nga si Ann sa di kalayuan. Nanghingi pa nga ito ng tubig. Buti na lang, may baon kaming panglagay sa radiator na sasakyan. Ang gaga, Jumerbs din pala. Ang sabi niya kasi ay iihi lang daw siya. Kaya pala nagtagal siya doon sa likod ng malaking puno. Maya-maya pa ay napaiktad ako sa aking kinauupuan nang biglang umalingaw-ngaw ang boses ni Ana. Napabalikos ako ng takbo sa kinaroroonan niya. Sinalubong ako nito, sabay yakap habang umahagulgol. Nanginginig ito sa takot at halos hindi makapagsalita. Pero sa totoo lang, hindi yon ang nakatawag ng pansin ko. Napatulala ako nang makita kong wala siya sa plot pang ibaba. Maging siya ay hindi niya rin napansin yon. Siguro ay dala na rin ng sobrang pagkatakot. May nakita daw siyang aninong mabilis na dumaan sa kanyang harapan habang dumudumi siya. Kaya agad daw siyang napasigaw at nagtatatakbo. Nako, mukhang positive. Malamang hindi pa siya nakapaghugas. Medyo sumamyo kasi ang hindi ka nais-nais na amoy. Buong tapang kong tinungo ang likod ng puno kung saan siya nakapwesto kanina. Pinigilan niya pa nga ako. Pero kung hindi ko kasi gagawin yon, ay wala siyang isusuot pang ibaba. Naiwan niya kasi yun doon, pati yung tubig. Kahit ako ay kinakabahan din talaga. Pero nakahinga naman ako na maluwag nang wala naman ako makita doon.
Bukod sa bombang galing kay Ann kanina. Matapos nun ay bumalik na nga kami sa van. Mga 20 metro lang naman ang layo nun, pero nagulantang na lang kami nang hindi namin matagpuan si Alex sa loob. Kumabog na talaga ang dibdib ko. Ano to? Iniisa-isa kami? Kaagad kong inilibot ang paningin ko habang tinatawag na malakas ang pangalan ni Alex. Maya-maya pa ay natanaw ko na itong humahangos tungo sa direksyon ko. Galing si Kumag sa loob ng kakahuyan. Halos mautal ito at hindi makapagsalita ng maayos. Putlang-putla na rin ang balat niya at halata ang pagkagimbal sa kanyang muka. Pati tuloy ako ay kinabahan na rin ng gusto. Pare, may nakita ako. Umayos ka nga. May nakita ako. Magsalita ka na maayos. Ano ba yung nakita mo? Sabi ko na sa inyo, Jimmy. Umalis na tayo dito. Ano ba? Pwede ba? Kumalma nga kayo. Hindi makakatulong yung pagpapanik nyo eh. Pare, pumasok muna tayo sa loob. Bilisan nyo. Pare, huwag kayong maingay. Baka nasundan niya ako. Nasundan? Nino? Pare, nakakita ako ng halimaw. Isang aswang. Pulang-pula ang mga mata niya at naglalaway. Pare, baka namang guni-guni mo lang yun. O baka isang mabangis na hayop lang. Pare, alam ko ang nakita ko. Hindi ako basta-basta namamalikmata lang. Aswang talaga yon. Hindi ako maaaring magkamali. Imuko lang kayo. Baka makita niya tayo. Inaamin kong unti-unti na rin kinakain ng takot ang buong pagkatao ko ng mga oras na yon. Pinipilit kong ikalma ang sarili ko. Pero tila nahawa na ako sa takot ng dalawa. Nabubwisit na din talaga ako kay Ana kasi halos hindi mapigil ang pag-iyak niya. Grabe talaga ng mga sandaling yon. Sobrang makapigil nga. Payapang lumipas ang ilang minuto. Wala namang kakaibang nangyari. Naisip ko tuloy na baka nga guni-guni lang ng dalawa ang mga nakita nila. Nilingon-lingon ko ang paligid at akmang kikilos na ako upang bumalik sa pwesto ko. Nang bigla na lang may kung anong bagay ang bumagsak sa bubungan ng van. Hindi yun basta bagsak lang kasi parang lumulundag-lundag na yon sa itaas. Sa totoo lang, hindi na rin namin napigilan ni Alex ang mapasigaw. Mga barako kami pero nilamon na rin kami ng takot. Unti-unti nang napipipi ang bubungan ng sasakyan dahil siguro sa bigat ng nilalang na nasa taas nun. Hindi na nakatiis si Alex at mabilis nitong binuksan ang pintuan ng van. No choice na kami ni Ana kundi ang sumunod sa labas. Matapos nun ay kanya-kanya kaming pulasan tungo sa labas. Ngunit napahinto ako nang matutukan ko ng flashlight si Alex. Nakadapa na ito at may kung anong nilalang ang nakaibabaw sa kanya. Halos takasan ako ng ulirat sa nasaksihan kong yon. Hindi ko alam kung anong klaseng nilalang ba yon. Kung malaking aso lang ba o taong unggoy. Sabog-sabog kasi ang buhok nun at hindi ko rin makita ang mukha. Kasalukuyan kasi itong abala sa pagnasab sa balikat ni Alex. Wala na akong nagawa kundi labanan na lang ang takot ko. Nagmamadali kong tinampot ang tie wrench ng sasakyan. Nasa ilalim lang yon ng upuan at buong lakas kong inihataw yon sa limaw na yon. Lumingon lamang ito sa akin at tila hindi ininda ang paghataw ko sa ulo niya. Doon ko na nakita ang itsura nito. Tao pa rin naman siya na parang taong grasa lang pero matatalas ang ngipin niya at talaga namang mapupula ang mga nalilisik niyang mata. Tigmak na rin ang bibig nito ng dugo buhat sa sugat ni Alex. Galit na galit itong sumugod sa akin. Hanggang sa matumba na nga ako. Si Ana naman ay tila tinakasan na ng katinuan. Habang tulalang pinapanood nito,
kung papaano ako lapain ng halimaw na yon. Buong lakas kong tinutulak ang halimaw. Pero sadyang mas malakas siya sa akin. Bago pa ako makagat nito, natanaw kong bigla siyang napaiktad. Tila nasaktan ito at medyo nagkikikisay pa. Natanaw ko sa likod niya si Manong. May hawak itong buntot pagi at buong lakas niyang inihahataw yon sa aswang. Pinagmumura niya ito habang ginagawa niya yon. Hindi ka dapat nakikialam dito, tanda. Umalis na kayo sa lugar na ito. Hindi niyo pag-aari ang kagubatang ito. Magbabayad ka, tanda. Hindi pa tayo tapos. Hindi ko talaga inaasahan ang pagdating ng matandang kanina ay halos makaaway ko. Hindi ako makapaniwala pero tinulungan niya kami. Iniwan naming nakatiwangwang ang van at mabilis na tinungo ang kubo nila Lola Banang. Doon ay sinabuyan ng matanda ang buong kabahayan ng asin. Sinubukan niya din gamutin ang sugat na natamo ni Alex. Lola, ang sakit po. Magiging aswang na rin ba ako? Magtiwala ka lang sa itaas, iho. Walang imposible sa kanya. Kitang-kita ko ang paghihirap sa mukha ni Alex. Halatang iba yung hapde ang dinaranas niya mula sa kagat ng aswang. Mabuti na nga lang kahit papano ay may alam ang matanda sa panggagamot. Maya-maya pa ay bumuhos ang napakalakas na ulan. Matama pa rin kaming nakiramdam sa paligid. Nagbili ng matanda na wag daw kaming lalabas kahit na anong mangyari. Wag na wag daw namin bubuksan ng pinto o bintana habang hindi pa nag-uumaga. Napilitan ako magpakumbaba at humingi ng tawad kay Manong Teban sa magaspang na inasal ko. Yun nga pala ang pangalan niya. Laking pasasalamat talaga namin sa ginawa niyang pagtulong. Sa totoo lang, ang pamilyang ito talaga ang pinaghihinalaan kong aswang. Kaya nga nagpumulit ako makaalis kanina. Pero mali pala talaga ako. Daong 2:00 na ng madaling araw. Nasa sala lang kami natulog ni Alex nang bigla kaming makarinig ng mga pagkatok. Alex, Pamilyar ang tinig na nasa labas. Si Mildred? Si Mildred. Napabalikwa si Alex at agad na tinungo ang seradura ng pinto. Pipigilan ko sana siya pero nabuksan niya na ang pintuan. Tumambad sa labas ang basang-basa na si Mildred. Bumakas ang saya sa mukha ni Alex. Kita ko rin ang pag-aalala ng kaibigan ko. Mildred, ayos ka lang ba? Saan ka ba nanggaling? Kaagad niyang niyakap ang dalaga. Mildred, ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Pumasok ka na. Tignan mo, basang-basa ka pa. Baka magkasakit ka niyan. Matapos kong sabihin yon, ay nagulat na lang ako nang biglang itulak ng pagkalakas-lakas ni Alex ang jowa niya at kaagad nitong sinara ang pintuan. Alex, ano ba? Buksan mo tong pintuan. Bakit mo ba ako tinulak? Pare, ano bang ginawa mo? Bakit mo tinulak yung tao? Akmang bubuksan ko ulit ang pinto. Ngunit mabilis akong inawat ni Alex. Ikaw talaga, hindi ka na naawa sa tao. Bakit? Nag-away ba kayo? Pare, huwag mong bubuksan ang pintuan. Oh, bakit ba kasi? Si Mildred. Aswang si Mildred, pare. Ha? Ano? Paano mo nasabi yan? Iniangat ni Alex ang duguan niyang kamay. Nanlaki din ang mga mata ko sa nakita kong yon. Ibig sabihin? Oo, pare. May sugat siya sa likod. Lata yun ng buntot pagi. Siya ang nakasagupa nating aswang kanina. Nagtayuan ang mga balahibo ko sa katawan dahil sa sinabing yon ni Alex.
Hindi kami makapaniwala na si Mildred pala ang aswang. Pero ang iniisip ko ng mga oras na yon ay baka nahawaan lang siya. Kasi kung siya talaga ang aswang, malamang nung natutulog pa lang kami sa tent ay pwede niya na kaming atakihin. Alex, ano ba? Buksan mo ang pintuan. Sige, sisirain ko talaga to. Patuloy ang pagsigaw ni Mildred sa labas na ikinagising ng mga tao sa loob ng kubo. Ang asin! Sabuyan niyo ng asin ang pintuan! Natatarantang wika ni Mang Teban. Oo nga pala, malakas ang ulan. Malamang ay natunaw na ang asin na sinaboy niya kanina. Pero siguro ay may natira pa rin doon. Napansin ko kasi kanina na hindi makapasok si Mildred sa loob ng pintuan. Mabilis kaming tumalima sa matanda habang si Lola Banang naman ay nagdiktek ng bawang at isinaboy din sa paligid. Maya-maya pa ay nagimbal kaming lahat nang tuluyan ng mawasak ang dingding na pawid sa kusina. Mula doon ay tumambad ang 3 aswang. Sa totoo lang, natulala kaming dalawa ni Alex ng mga sandaling yon. Mabuti na lang at maagap si Mang Teban at kaagad na nasa buyan ng asin ang mga halimaw na nakapasok. Kitang-kita ko na bahagyang nagbaga ang balat nila nang tinamaan yon ng asin. Nagsisisigaw sila sa sobrang sakit habang nagtatakbuhan papalabas. Matapos nun ay bigla na lang namin narinig ang malakas na pagsigaw ni Ann mula sa kwarto ni Lola Banang. Patakbo naming tinungo ang silid ng matanda. Naroroon si Lola at ang mga bata niyang apo. Nandun din ang lalaking anak ni Mang Teban na halos makipagpuno sa 2 aswang. Nahuli na kami ng dating dahil nahablot na pala nila si Ana. Sa sobrang galit ko ay hindi na ako napigilan ni Alex na talunin ang bintana upang sundan ang mga halimaw na yon. Halos mawala na ako sa tamang pag-iisip sa sobrang gigil ko sa mga aswang na yon. Nabitbit ko pa ang itak ni Mang Teban kaya siguro nadagdagan na rin ang tapang ko. Nasa likod ko naman si Alex. Bitbit niya ang kanyang barel. Halos ilang metro pa lang ang layo namin sa kubo nang marinig namin ang sigawan ng mga tao sa loob nun. Wala na kaming nagawa ni Alex kundi balikan yon. Ngunit nakita naming halos mawasak na ang bahay ng matanda. Nagtakbuhan na papalayo sila Lola Banang at Mang Teban kasama ang kanilang pamilya. Hahabulin pa sana sila ng mga aswang pero sinigawan ko ang mga yon. Nagulat pa kami dahil nasa 5 na ang bilang nila. Pare, bakit mo pa sila tinawag? Alex, takbo! Napilitan kaming kumaripas ng takbo ni Alex nang mapansin namin na parami na ng parami ang bilang nila. Sa tansya ko ay nasa 10 na yon. Positive, kasama doon si Mildred. Habang mabilis kami tumatakbo papalayo, ay walang habas na nagpapaputok si Alex hanggang sa tuluyan na nga naubos ang 1 rounds ng bala niya. Hindi kami tumigil sa pagtakbo ni Alex hanggang sa tuluyan na kaming mapagod. Pare, si Ann, balikan natin siya. Pare, wala na si Ann. Tanggapin na lang natin na wala na tayong magagawa pa doon. Sa totoo lang, may punto si Alex. Ano pa bang silbi ng pagbalik namin kung tuluyan na nga napatay si Ana? Pinagpalagay na lang din namin na naprotektahan nila Mang Teban ang kanilang pamilya. Sa totoo lang, natuwag na kaming bumalik ni Alex. Ayaw pa naming mamatay. Marami pa kaming pangarap sa buhay. Maya-maya ay nadaanan namin ang lugar kung saan tumirik ang van na aming dala. Hindi na namin ipinagtaka nang hindi na namin makita yon sa kinalalagyan nito. Malamang
ay iniligpit na yon ng mga aswang. Halos mag-uumaga na nang makarating kami sa lugar na meron ng mga ilang bahay. Kaagad kaming tinulungan ng mga taong nakakita sa amin. Halos hindi kami makapagsalita ng kaibigan ko si Alex. Sugatan kami, pero sa akin ay pawang galos lang. Ang malala ay yung kay Alex kasi nga nakagat siya ng aswang. Habang ini-interview kami sa barangay ay halos hindi kami makausap ng matino ng chairman. Nakatulala pa rin kami at hindi makapaniwala sa naranasan namin yon. Maya-maya pa ay saglit na lumabas ang kapitan mula sa kanyang opisina. May tawag kasi ito mula sa Maynila. Nagsimula na kaming mag-usap ni Alex. Hindi namin alam kung papaanong uumpisahan ang pagpapaliwanag namin. Hindi rin kami sigurado kung paniniwalaan ba nila kami. Ilang saglit pa ay muli na namang nanikip ang dibdib ko nang matanaw ko sila Mildred sa labas. May kasama itong 5 kalalakihan at tila kinakausap pa ang isang barangay tanod. Itinuro pa ng tanod na yon ang silid na kinaroroonan namin ni Alex. Hindi na kami nag-aksaya ng sandali. Kaagad kaming kumaripas ng takbo. Sa likod kami ng barangay nagdaan at muli ay hindi kami tumigil hanggat hindi kami nakakalayo sa lugar na yon. Sa totoo lang, Boss Creep, para kaming taong grasa nang makauwi kami ni Alex ng Maynila. Gusgusi na ang damit namin at lipas na ang mga gutom. Mabuti na nga lang kahit papano ay nakasabay kami sa ilang truck na palawas ng Maynila. Pero mga 3 araw pa kami bago nakauwi. Mga ilang araw din kaming hindi nag-usap ni Alex at paminsan ay tumatawag na lang ako sa bahay nila gamit ng telepono. Noong una ay ayos naman daw ang lagay niya, pero tulad ko ay hindi rin siya naglalabas ng bahay. Ngunit nang huling beses ko siyang natawagan ay nanginginig sa takot ang boses niya. Nakita niya raw kasi si Mildred malapit sa aming paaralan. Takot na takot ito at halatang balisang balisa habang binabanggit niya ang mga bagay na yon. Yun na ang huling beses ko siyang nakausap bago ko pa nabalitaan na nawawala si Alex. Nang mga sandaling yon ay ura-urada ako nagpahatid sa tiyuhin ko papuntang pier. Napagdesisyonan ko na umuwi na lamang sa probinsya ng nanay ko. Tawid dagat yon at malayo, bandang Visayas. Sa maniwala kayo o sa hindi, ay dito na ako nanirahan at nagkaroon ng pamilya. Hindi na ako muling bumalik pa sa lugar namin sa Tondo hanggang sa tuluyan na nga maibenta ang bahay namin doon. Hanggang ngayon ay wala na akong balita sa kaibigan ko si Alex. Sana naman ay ligtas siya sa mga sandaling ito. Sadyang binago ko po ang lahat sa kwentong ito, boss. Sana maunawaan ng mga listeners mo. Hindi ko po kayo pinipilit na maniwala sa kwento kong ito, pero pawang katotohanan lang po ang lahat ng ibinahagi ko dito. Maraming salamat, Boss Creep, sa pagpili ng kwento kong ito. God bless po sa channel mo, Jimmy.